sa pagbangon at pananalig sa Diyos upang mapagtagumpayan ang naranasang unos. Ang solidong sandata ng bawat lokal ng lalawigan ng La Union sa paghagupit ng mga kalabidad sa probinsya. Sa bawat pag-ahon sa pagkakadapa, handang umagapay ang Solid North Party List upang ilapit ang kailangan ng mga residenteng naapektuhan ng pagbaha, pagkasira ng ari-arian na dulot ng kalikasan. Sir, dagitoy jay relief goods nga aga po ni Solid North, syempre from the generosity of Congresswoman Ching Bernos, kami kong JP Bernos, di mga Patuloy ang pag-iikot ng Solid North Party List relief operations sa probinsya ng La Union upang personal na iabot ang relief goods sa mga residenteng naapektuhan ng sunod-sunod na bagyo at habagat. Unang tinungo ang bayan ng Bangar. Taos-pusong tinanggap ng lokal na pamahalaan ang kahong-kahong relief packs, laman ng iba't ibang klaseng delata, noodles, kape at sako-sakong bigas. Nagtulong-tulong ang kapulisan, BFP, volunteers at mga empleyado ng lokal na pamahalaan sa pagbubuhat ng mga relief goods. nasa lang tatay garo dito'y laon nyo, pero sa hardship tayo mag-apo dito'y laon nyo. So nga, dito'y apo ko para dito'y Bangar. Dapat agyaman kami, ma'am, umayuin danin na tulong nito. So in behalf of Mayor Joy, agyam-yaman ni local government unit of Bangar, ito'y matulong, nagtakang natulong na ito'y kasi amin nga barangay dito'y affected. So dapat nagtakang maipaay kanya na itulong na dapat i-Solid North, ma'am. Thank you very much po. Well, sir, it's a pleasure to be of help. Well, sir, thank you. Ulan man ay sinuo. Hindi man naging madali ang pagbiyahe sa mga relief goods dahil sa mga natumbang poste ng kuryente at nakalaylay na mga kable sa kalsada. Pero hindi ito naging hadlang, mapuntahan lamang ang bayan ng Santol. Bayanihan din ng mga residente sa pagbubuhat ng mga relief goods na hatid ng Solid North Party List. Sobrang laki po ng tulong na ito, ma'am, lalo na ma'am sa upland barangays namin. Sobrang landslide po kasi lahat. So, ito ma'am, very big help po. So, thank you po ma'am sa Solid North Party List and kay Kong Ching and Kong JB Bernos po. So, many thank you po. Sana po hindi po kayo magsawang sumuporta sa amin. Sunod ang bayan ng Luna, nakabilang din sa matinding naapektuhan ng kalamidad. Malaking tulong umano ang natanggap na relief goods sa muling pagbangon ng mga residente sa hagupit ng mga bagyong Krising, Dante, Emo at patuloy pa ring epekto ng habagat. Malaking bagay po sa amin kasi siyempre kahit naka-state of calamity po tayo, hindi po lahat kasi pwedeng gastusin. May certain percentage lang po kasi ang pwedeng gamitin din. Malaking tulong na isang katulungan po namin ang Solid North Party List and of course kay Congressman JV and kay Congresswoman Ching. And makakaasa po kayo na pupunta po sa talagang etong mga binigay nyong branded na mga mga relief goods. Thank you po. Joan Punsoy, Balitang Solid North.